or litchi. So, ang litchi, isa po siyang tropical fruits at native sa Southeast Asia. Take note, isang edible fruits ang litchi. Okay? So, nagmula ito sa soapberry family, no? At the same time, family ng Sapindaceae. So, sa amin sa agriculture, no? Agriculturist kasi ako, meron tayong English name yung litchi. Scientific name niya is Litchi chinensis. Okay? Pag hindi nyo mahanap sa Google ang litchi, pwede nyo gamitin ang Litchi chinensis, yung kanyang scientific name, para magkaroon kayo ng information about litchi. Okay? Okay? Maliban pa dun, ang shape niya is oval and rounded shape. Ang litchi, yung color na dapat pitasin nyo ay kulay red. Kasi pag green, tsaka, ano yan, hilaw ba yan ha? Litchi, manipis na kung balat. Automatic, pag hinawakan nyo at prenes nyo siya, mapipiak na kaagad yung balat niya kasi manipis na yung balat niya. At makikita nyo yung translucent na laman. Pagka sinabing translucent, yung kulay puti. Diba? Parang grapes din sa edible niya. Take note, aromatic itong litchi. Okay? Ibig sabihin, mabango. At acidic naman yung kanyang buto. Kaya please, huwag niyong kagatin o kainin ng buto dahil pwede kayong magkasakit. At meron siyang, kung nagkakamali, glycerol. Something like that, no? At hindi pwedeng kainin. So yung laman lang yung kainin nyo, please lang. Pati yung balat, huwag nyo rin kainin. Oh my God, sumakas na. Wow, sumakas na. Wala na ulan, tumila na rin. Kaya ako muna ilalapang. Kain pa more, ah. Kain tayo, guys. Matamis dito. Mrs. P, tara kain. Ano daw? Ano sabi? Parang 1 kilo na ito sa akin. Sulitin sa kain, guys. Pero busog na ako. Laki ng tiyan ko. I cannot take it. Uy, maganda dun o. Ang dami dun o. Ang kanyang tiyan ko. Takaw mata lang pero kakasawa din. Juicy. Isang kilo lang yung binili ko, guys. Pero yung kinain ko, 2 kilo. O, diba? Bakit 1 kilo lang? May wala kang sana, ate? Meron. Kasi ano na yun, 25 minutes. Mahal kaya ito sana. Ayun, tamis dyan banda, te. Yan, dyan namin pili ko na lang. Boko kasi ni ano, ipinlansya ko. Ayoko pa. Kaya pala nakabalo. Ito ng bagong style ng sombrero. Hindi ka nagdala ng sombrero to? Wala eh, nakalimutan. Sinong gusto na litchi, pitas na kayo. Kakabusog. Pero hindi ka nag-de-decorate dito. Mandali lang lang. Oh, ayan na si Boy. Boy, nakakota ka na ba? Nakadami na ako. Nakadami ka na? Parang mas gusto ko yung maasim. Naks naman. Gusto mo yung may asin pa? Yung may asin pa. Ayaw ko na sobrang tamis. Ito naman ako sa kabila. Parang yung mga gusto mo nagre-reflect sa personality. Sobrang sweet, parang corny na yun. Oo. Asa na aking mga kasama? May pamusic sila doon, no? Mapapaindak ka? Mapapaindak sa pagpitas? Naparami na. Naparami na. Nabigat pala. Nabigat? Ano mga sis, nakarami na? Nakarami na. Nakain? Malagkit nga eh. Ang bigat sa tiyan? Paano natin malaman kung naka-isang kilo na tayo? Kasi marami. Mas masarap daw ang lychee pag naarawan. Yung mas naarawan. Ay, ang ulan. Ayan na naman. Asa na yung aking safta? Safta! Ano ba sa'yo? Ano? Dalawang sa'yo na siguro. Ate! Uy, ate may picture ang labas ka dyan. Saan ang labasan? Dito, dito. Saan ka sumusuot? Saan nila tita? Ay, napicture ka na yan. Kaya nga, saan ba? Silong sa ilalim na itchin. Let's go. Buti nakapag-fishing cave na tayo. Okay. Silong muna mga darling. Pastor. Lakocherong pastor in Israel. Yes. So welcome here in our lychee farm. Now sa mga gustong malaman, ang location po nito ay nandito sa Naria. And this land territory belongs to the biblical tribe of Asher. So it's a very rich land here in the western Upper Galilee. So that's why we enjoy today our lychee.